Trap ko to. Laki. Yun. Ayan naman mga kanter. Magpapandaw na kami ng trap mga kanter. May kunta di tagawantan na kuya. Ayan na yung abong-abong namin. Oh. Oo. See? Punta na kami magpandaw ng trap. Pandaw is thrill. Pandaw. Pandaw na tayo mga kanter. Ha? Naladre. Kawan. My God. This is it, pansit. This is it, pansit. Matumal ang huli. May huli, kanter. Ako po. Sadlay na. Takil pa yata buo na ko ni. Bakit ayaw nilang lumabas? Oo, ganda ng magay niya. Ha? Mawan, rumardalat ta. Makainom damal. Na. Laki pang butas niya. Hindi lumabas. Sayang. Kanter. Na? Da? Ayun, meron daw. Ni kanter kulot. Da kulot. Ayab mo ka. Ito, tayo video. Ayun, sa wakas. May huli rin sa wakas. Ito yung nangahala ito eh. May huli din. Sa wakas. Ito, mapapalala ka ah. Sa wakas mga kanter. Apay, natudo mo? Nay? Apay. Nakalubos, han? Nay? Nakalubos, sayang. Sipit lang guys. Nakawala pa, ang galing. Badata, awan. Awan? Tambulin niya. Ow. That's sad mga kanter. Yung nag-iisang huli natin. Kawala pa. Sipit lang yung nakuha. Mga kanter. Ito oh, nanguha. Nanguha to. Ow. Ow. Aray ko. Ow. Ayun yung sipit. Yung galamay andun. Ganda. Tagal yan. Un. Tagal yan. Ha? Kalyam? Nangalay itong? Gol ka. Si Junta. Tinkulo. Tagal yan. Na? Naka makalubos? Kana ni? Ang laki. Takal. Takal dire. Kadung-tudong kayo. Nay, tatudong na ganay. Nasa man gani? Tulong nay. Tatuy ko. Aray ko. Lakali mo na. Baron pa daw. Ano nagkasya ang katawang ganitong malaki dito? Liit ng butas. Ito pala pakat ko na galang. Pakat ko rin tama. Ito noon na ala tayo.
Tanang mo. Iso na nga. Oy! Yun. Ang guys, may isa na. One down. Sako. Doon sa magkarganta sako. Ang sa pakatog na ito? Oy! Yun. Two down. Laling, hindi pa siya buo na. Lahat sila mo ito. Termine. Nalalakan di si it. Yung, may ulamin ako. Dalawa rin sa wakas. Amin ka rin, parang lagi ito. Punta ka matalong. Aray. Patakas mo ng ulo. Okay. Sa wakas mga kanter, may dalawa na nakuha. At least meron. Da. Dit lang guys. Antayin nyo kami guys. Huli, huli. Huli, huli, huli. Huli, huli. Tatlo na ang huli. Uwi din. Kalyen mo na. Huli, huli, huli. Oh. Bit lang. Pakat ko pa ito. Paka na. Taka pa lang ah. Pakat ko din. Ha? Dapaka na dyan. Ang kulo. Ganun mo ni. Tagba mo nga tao, kol. Antayin niyo ako. Ay, hey! Muunay ko naku. Sipit na lang yung nakuha. Grabe ka naman. Huwag masyado sabi. Hinila ba naman? Ni counter franchise talaga naman. Baging ta sipitin. Sipit. Ito daw, meron daw. O di 5 kuman. Huli-huli kanter. Nandun. Nandun oh. Pero ang sikip naman ng naging trap. Huwag masyado. Baka makawala rin. Mahirap na. Nadalawa pa lang ang hulay. Kanter. Tong tani dat trap tanga talaw. Tani. Handa pa ka metal lo. Jay palawang ta. Kayo amin ditan? Ni. Pahirapan na naman manguha nito mga ugat pala yung andun sa nabukayan nga ng bahay. Awan? Dako. Hirapan na si kulot manguha. Planter. Dahan-dahan kasi baka makawala. Yun. Nice one. Ang galing. Ang galing, galing. Alam mo na yun, Sandra. Jay. Hindi mo nalaitan na. Ayan na. Ayan na dyan. Ay, dapat tayo. Dapat jigayam unog na ni. Nakata. Opo. Ay. Magila mo ito pagpagnantang na rin. Pakatam. Hoy. Nahuhuli itong trap ko dito mga anter. May nakuha dito. Hoy, danalat to. Duwa. Tulungan. May nakuha. Ang laking nahuli ng trap ko. Oh. Trap ko to mga hunter. Trap ko to. Laki. Yun. Ay, kulang yung sipit ah.
Wait lang mga hunter. Tingnan natin kung nabitawan niya ata yung sipit niya. Ayun. Okay. May nakuha din yung trap ko. Sa wakas. Hihi, laki. Ito may nakuha rin to. Ayun o. Ay wala. Walang nakuha to. Okay. Nakuha din yung ating trap mga hunter. Okay, iwan muna natin dito hunter. Ayan mga hunter, mag-uulam muna kami ng sardinas. Hindi namin lulutuin yung kinuha namin. Paghahanda namin yun mga hunter. Sardinas 555 tuna sardines mga hunter. Lamang ang ulam. Kasi yung Pops. Na? Naginutat mo yung... Ano? Basta. Lay pa Okay. pa lang ha. Di ito mo. Nakarutan na yung kita ka talaga pagkaros. Kursi. Oy, yun mga hunter. Ating rice terraces. Ay, sakuna. Ayaw po. Hindi ako. Hindi ako. Sardinas ay. Ngapin pa rin namin giant. Bungan niya. Sabi oh, uy. Dapat ka. Pamami na eh. Kung kabuy ka, maristres. Sanakan niyo ako siya nag-mix ko pa eh. Mga lagay tanim. Beratog. Ano ang gagawa mo? Naram mo lagi sa daal. Gimana eh? Special sa Victor ko din pala. Ha? Wala hindi siya na. Dito na alam mo na. Dito. Santa. Dai. Umang samal.